Gregory, alam mo ba, pag may nakita tayong Montague, hindi ko uurungan. Baka naman kaagad ka magtago kapag nakita mo si Abraham. Hoy! Ano yan? Para bang minamalit nyo kami? Kung nasaktan ka, dito to oh. Kung ganon, bakit di natin subukan? Tumigil kayo! Hindi dapat nadadamay na sa inyong galit. Benfolio, bakit mo tinaiawan? Kung espada naman ang hawak mo, ipaglalaban ko ang kabinet. Mahina kayo mga Montague! Hindi kami papatalo! Tigil! Pagdating natin yung Espadon! Tama na! Magtalo sa kapayapaan ng aking bayan at manggugulo kayo sa mga sibilyan! Kapag narinig ko muli nag-away ang Montagues at Capulets, sisiguraduhin kong makukulong ang lahat ng may kasalanan! Kaya magsialis tayo! Kamahalan, mukhang nag-aalala ka. Alberta, nag-aalala ako sa mga hidwaan ng pamilyang ito. Iniisip ko ang mga mangyayari sa susunod na henerasyon. May mga anak na lalaki ang Montagues, di ba Alberta? Opo, si Romeo. Ang mga Capulets naman. May anak silang babae. Ang pangalan niya ay Juliet. Ah, Romeo at Juliet. Rosalie, ikaw ang ilaw ng aking gabi. Pakinggan mo sana ang pintig ng aking sakit. Romeo, marangal ang iyong pag-ibig. Ngunit ako'y hindi ko kaya sakit. Dahil ako'y nakakasabi sa iyo ng aking. Kung gano'n, paano ko napipigilan ang aking Nahigit pa sa mabibigay ko. Romeo? Romeo! Nandyan ka pala? Kanina pa kita hinahanap. Romeo, bakit lungkot lagi ang iyong dala? Ang mundo'y puno ng kagandahan, ngunit ikaw, laging nagbibilang ng sugat. Benvolio, ang sugat ay di madaling maghilom. Teka, sino ba yung pinipinto mo? Sigurado akong may pangalan yan. Rosaline. Rosaline ang kanyang ngalan. Ngunit hindi niya ako mahal. Mas pinili niya ang tahimik na pag-ibig. Ngunit hindi niya kasalanan. Ngunit, hindi mo pwedeng pilitin ng isang tao na mahalin ka. Ngunit hindi ba't darating ang panahon na may magbibigay pang saysay sa iyong buhay? Romeo, ang pagmamahal ay hindi lamang isang babae. Kung totoo ang sinasabi mo, sana dumating kaagad ang panahon na yun. Nasaan ba ang padre? Nasa silid dasalan. Tara, ay. O bakit ako sinusundan ng pusong hindi ko kaya sabihin? Si Romeo, tapat ang kanyang pagmamahal. Ngunit ako'y nangako sa aking sarili na hindi iiwan. Sa tuwing nakikita ko ang kanyang mata, awa ang nadarama, hindi pag-ibig. Romeo, patawarin mo ako. Hindi ako para sa iyo. Sapagkat ang aking puso ay nakatali sa panata. Diyos ko, manalangin mo ako, Verona.
Nainamidwaan ng mga Montague at Capulets ang buong bayan na ito. Tulungan mo silang makakita sa kabila ng dilim. Magandang araw. Napakaganda ng araw, hindi ba? Hindi ho, para sa hindi. Ano ka ba naman? Napakaganda ng araw para sa mga ganyang bagay. Kumayo-kayo at nagagamot ng oras ang lahat ng sugat kung hahayaan mo ito. Matuto ka mapaubaya sa oras. Kayamanan, reputasyon, estado, kasaysayan ng pamilya at katayuan. Tayong mga kapilets ay mayroon nito. At sinusumpa ko, proprotektahan ko ito palagi. Patawad po, Ginoo. Nakahanda na po ang hapagkainan. Hinihintay na po kayo ng inyong pamilya. Mabuti. Sabihin mo sa kanila darating ako at may mahalagang ipapahayag. Sino yung nagmamahal ng laban? Sama naman. Makinig kayo mabuti. Maghahanda tayo ng isang piging ngayong gabi. Ikaw ang aking magiging mensahera. Ipamalita mo sa buong Verona na ang bawat kaibigan ng ating angkan ay inaanyayahan. Susulat ko po, Ginoo. Sino-sino po ang mga panahon? Huwag mong kalilimutan ang ating panauhing pandangal, ang marangal na si Paris. Siya ang napipisil kong maging kabiyak ng aking anak na si Julia. Ama! Juliet? Gagawin ko po ang lahat ng nalagay ko. Ipapaabot po namin sa lahat ng imbitado ang inyong utos. Magaling! Ang piging na ito ay simula ng higit kong pagkakaunawaan at karangalan para sa ating pamilya. Samson, Magandang umaga ho, Ginoo. Bakit po kayo wala sa kainan ng mga kapulets? At bakit po kayo naririto? magandang umaga sa inyo. Narito ako dahil may inasikaso lang. Ba't kayo naririto? Natusan po kami ni Lord Capulet na ipamahagi sa mga tao ang isang imbitasyon para sa magaganap na sayawan mamaya. Sayawan? Opo, Ginoo. Sayawan para sa isang panahuing pandangal na si Conde Paris na nais ni Lord Capulet ipakasal kay Juliet. Mabuti, isang magandang balita. Ipagpatuloy niyo ang ginagawa at kami mauuna na. Romeo, Benvolio, kamusta kayong dalawa? Magandang araw, hindi ba? Na paano ka, Romeo? Iniisip mo pa rin ba si Rosaline? Tama ba? Romeo, pag-ibig ang pinakamagandang emosyon sa mundo. Kung ito ang nagpapalungkot sa sarili mo, tanungin mo ang sarili mo, pag-ibig pa ba ito? Ginoo! Ginoo! Natagpuan ko po ito kanina. Maaari niyo po bang basahin ito, Ginoo? Akin na, babasahin ko. Sa lahat ng kagalang-galang na kapilets. Livia, Lucio, Tybalt, Rosaline, Paris. Para saan mo ang pangalang ito? Listahan po ito ng mga imbitado sa sayawan. Kung hindi po kayo sa Montague, imbitado pa rin po kayo. Kailangan natin pumunta sa sayawan. Madaling sabihin para sa iyon. Hindi ka kasi isang Montague. Hindi ako tutungtong sa pamamahay na yon. Ngunit kailangan natin pumunta para kay Romeo upang masaya siya sa ideyang dumalo tayo sa pagdiriwang ng Capulets. Total, magsusuot naman tayo ng maskara. Sige, sali na ako. At hindi ka rin pwedeng humindi, ah. Sige, ngunit hindi tayo magtatagal doon at walang gagawa ng kaguluhan. Magaling! Juliet, anak,
Maghanda ka na. Ngayong gabi ay malaking salo-salo. Naroon ang mga ginoo at ginang ng Verona, lalo na si Paris. Paris? Napapait ka na ulit. Paris. Paris, Paris, Paris. Tunay ngang ganoon, anak. Hiha, isang magandang ginoo si Paris, ngunit alam ko, hindi basta kasuotan ang kasal mo, kundi isang malaking pasya. Tama ka, nurse. Ako'y naguguluhan. Hindi ko alam kung handa na ang puso. Ugmasdan mo na lamang siya ngayong gabi, Hiha. Baka makita mo ang hinahanap ng iyong puso. Juliet, isipin mong mabuti. Ang pagkakataon ay darating lamang. Yan ang isusuot mo, Hiha. Mas nababagay sa iyo yan. Tiyak nahahangaan ka ng lahat. Ang mga panahon ni Pandangal na nandito na. Mabuti, kami pupunta na. Gregory, ihanda mo ang mga maskara. Mga ginoo at binibini ng Verona, maligayang pagdating sa aming tahanan. Ngayon, sisimulan na natin ang masayang sayawan. Kaya pala naman makapilat sa magdaos ng ganitong marami ang tingin. Buwa lang kami ng Maylang. Tara na, may pusyo. Sandali, teka! Ayoko! Monte Paris, nais kong ipagkilala sa iyo ang aking anak na si Juliet. Ang pinakamagandang binibini dito sa Verona. Naari ba ginag sa'yo? Basically, maaari ba akong manood tayo? Ako'y aalis din kaagad dito sa Verona. Ngunit bago yon, nais ko magpakasal. Ano naman ang iyong palagay? Plano ko munang makahanap ng tunay na pag-ibig bago ang lahat. Tunay na pag-ibig? Meron pa bang ganon? Oo, para lamang sa mga naniniwala. At ngayon, nandyan ka na. Huminto yata sa pagtibok ang puso ko. O nakalimutan lamang itong pinili. Hindi ka ba mamamatay kung totoo yan? Walang taong makakatiis sa ganda mo at mananatiling buhay. Maaari ba kitang isayaw? Oo, sige. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang Ako ay isang peregrino at ikaw ang aking banal na lugar. Ang paghalik sa iyo ang mag-aalis sa akin ng kasalanan. Nangbobola ka lang. Hindi, seryoso ako. di ka sasaktan. Ngayon, ibigay mo sa akin ang iyong mga kasalanan. Patawarin mo ako, babawi mo. Ngayon, ikaw at ako. Ang paghalag mo tila dahil sa hinahanap ka naman yung ina. Sa Lady Capulet. Halika na! Juliet, napakagandang pangalan. Pero bakit hinahanap siya ni Lady Capulet? Dahil siya ang kanyang ina. Ano? Iibig ako sa isang Capulet? Romeo? Paano isang Montagay nakapasok sa aming tahanan? Tanggal mo ang maskara mo. Nasa panganib na tayo. Tara na. Pero,
ka na magsalita. Lucia, alamin mo kasi ng lalaki na sa'yo ko kanina. Kung siya'y kasal na, mas mabuti kung mamatay na ako. Bakit ang puso ko'y nais tumakbo sa kanya? Ito na ba ang tunay na pag-ibig? Juliet, sinabi na sa akin ni Tibal, ang lalaking yon ay si Romeo at isa siyang Montague. Hindi, ang tanging kong mahal ay nagmula sa ating kaaway. Huli na ang lahat. Hindi ko na maramdaman ang tibok ng puso ko. Lumisan na ito kasama niya. Hindi na tayo mapahamak. Patay na ako. Patay na patay. Ngayon, alam ko na. Alam ko na ang tunay na pag-ibig. At saan ka naman pupunta? Hahanapin ko ang tadhana. Romeo, may ibang ka na ba? Alam mo ba ang ginagawa mo? Ibang na siya. Isang umiibig. Pero sigurado akong alam niya ang kanyang ginagawa. Halika na, Bembolyo. Oh, Romeo! Sumasakit ang puso ko. Ikaw ba'y tunay na Montague? Ano nga ba ang kapuluhan ng isang pangalan? Kung tatawagin natin ang rosas kahit ibang pangalan, mananatili pa rin mabango ang amoy nito. Kaya anong pinagkaiba natin kung hindi lamang mga pangalan? Hindi mo ba alam? Ako isang Capulet. Ngunit wala na akong pakialam, Romeo. Isang beses lang, tanggapin mo ang pag-ibig ko at titigil na akong maging Capulet. Magiging anumang gusto mo ako, basta't ika'y akin. Bakit ka umalis? Hinahangad kong muli tayong magtagpo at maghalikan. Oo, umalis ako. Pero hindi ko napigilang bumalik. Matapos aminin ang pag-ibig mo, mabuhay o mamatay, mahalaga pa ba yun sa akin? Romeo, bakit ka nandito? Anong ginagawa mo rito? Papatayin ka nila pag nakita ka. Sumot ako ng balabal ng gabi para hindi ako makita. Mas gusto ko na mamatay kaysa hindi makita ang pag-ibig mo. Mahal mo ba ako? Sinusumpa kita sa aking sarili. Sa aking sariling pagkatao. Tama, sumumpa ako sa iyong sarili, sa tunay mong puso. Sabihin mo, mahal mo ako, Romeo, at maniniwala ako. Pipilitin kong maniwala ang lahat ng sasabihin mo, kahit pinaghihiwalay tayo ng ating mga pamilya. Dahil ikaw lang ang nagparamdam sa akin ng ganito. Ito na ang aking mga pangarap. Ito ang dahilan kung bakit ako nabubuhay, at naniniwala ako sa iyo. Juliet, mahal kita, higit pa sa mga salita, higit pa sa kahulugan ng pag-ibig mismo. Madam Juliet? Kailangan mo nang umalis, Romeo. Hindi ako aalis hanggat di ko nakuha ang pinunta ko, ang pag-ibig mo. Ibinigay ko na yan sa'yo. Ngunit, sandali pa, Juliet. Natatakot ako. Gabi ngayon, baka isa lamang itong panaginip. Ayokong magising na wala ang iyong pag-ibig. Hindi ko kaya, Juliet. Kung ang pag-ibig mo sa akin ay marangal, halukin mo ako ng kasal. At habang buhay ako mababa sa'yo. Sabihin mo lang sa akin kung saan at kailan. At darating ako. Sa ikasyam na umaga, sa silid ni Padre Loren. Darating ako roon. Ngunit ngayon, umalis ka na. Madam Juliet, hinihintay ka na! Magandang gabi, Ate Mahal. Magandang gabi, Ate Romeo. Magandang araw, Padre. Ano? Gusto mo magpakasal? Ayun? At sa isang anak pa ni Lord Capulet? Tama. Laro ba ang tingin mo rito? Alam mo bang peligro ang pinasok mo? Kapahamakan na naghihintay sa inyong dalawa. Ano ang pag-ibig kung walang panganib? Hindi ko inaasahan na maintindihan mo ako, Padre. Ang alam ko lang, kung di mo kami kakasal, hahanap ako ng paraan para magiging akin siya. Kahit ano, basta magkasama lang kami. Balo ko sa pag-ibig, ngunit
Baka ito rin ang daan upang magkaisa ang dalawang pamilyang nag-aaway. Madam, sigurado ka ba? Pag nalaman ko ng ama mo, patay tayo. Yaya, wala na akong ibang mahal kundi si Romeo. Huwag ka matakot, kasama ko siya. Walang makakapigil sa atin. Ay naku, mga bata talaga. Pero kung ito ang kaligayahan mo, madam, susuportahan kita. Ngayon, simula na tayo. Sa ngalan ng Diyos, kayo ay aking inuugnay sa banal na kasal. Pusyo, tignan mo ito. Magpadala ng mensahe si Tibalt kay Romeo. Nahamon siya sa isang duelo. Pero si Romeo isang lover boy, hindi man dirigma. At huwag mong kakalimutan, si Tibalt ay isang prinsipe ng mga pusa. Isang hampas lang kayang pumatay. Paano kung humarap siya? At kung darating si Tibalt, ako ang sasalubong, hindi si Romeo. Romeo! Lumabas ka! Akala ba makakapasok ka dito sa lupain ito kaya hindi namin nalalaman? Hindi ba't lahat ng masagi ng mga Capulets ay nawawala din pati dignidad nila? Bakit? Natatako ka bang matalo? Halika, lalaki sa lalaki. Tumosobra ka na! Tibalt! Mercutio! Tigilan niyo to! Tama na! Hindi! Mercutio! Mercutio! Di pa tayo tapos? Ginig ka, Romeo. Maging iba ka sa kanila. Huwag mong hayaan na lamunin ka ng galit. Alam. Hindi! Mercutio! Tibalt! Lapitan mo ko! Harapin mo ko! Tingnan mo sa Mercutio! Anong ginawa ko? Ginoo! Ginoo! Pinatay ni Romeo si Tibalt. Ano? Sa kamay ng isang montage? Tibalt, pinsan ko. At sa kamay pa ng aking Romeo. Ngunit mahal ko si Romeo. Higit sa galit. Kung lahat sila itutol, pipiliin ko siya. Kung ito man ay kasalanan, handa akong mamatay, alang-alang sa pag-ibig. Romeo Montague, dahil sa iyong kamay na lugmok si Tibalt sa kamatayan, ano ang iyong masasabi sa iyong nagawa? Katarungan, kamahalan, dugo kapalit ng dugo. Hugutin ang ulo ni Romeo. Pinatay niya ang pamangkin ko! Ipagkakait niyo ba sa amin ng hustisya? Hindi siya salarin. Siya nagtatanggol lamang matapos paslangin ni Tibalt si Mercutio. Prinsipe, ipinanganak ko siya hindi para maging halimaw. Ang anak ko'y biktima ng kabuutan ng dalawang pamilya. Kung kukunin niyo rin ang kanyang buhay, ako na rin ay mamamatay sa sama ng loob. Ako mismo ang nakasaksi, kamahalan. Si Romeo ang nagbalak na awatin sila. Ngunit si Tibalt ang unang dumahulong. Tama na, sapat na ang dugo sa langsang ito. Romeo, ikaw ay hindi mamamatay. Subalit ikaw ay ipapatapon sa Verona. Kapag ikaw ay nagpakita muli, kamatayan ng iyong kapalit. Ngunit, hindi ito katarungan. Ito lang ang tamang paraan upang matigil ang pagdanak ng dugo. Anak ko'y palalayasin ninyo!
Ngunit ito'y tatandaan ninyo, ang kabalaran ng Beronia ay nakatali sa kanyang puso. At kung sino man ang magasik sa inyo ng gulo, Capulets man o Montague, titiyakin ko, buhay ang kapalit! Padre, ako'y nagtatago. Wala na akong mapuntahan. Pinagbabawal na akong pumunta sa Verona. Romeo anak, nakarating mo sa akin ang balita. Pinagbawalan kang bumalik, ngunit may pag-asa pa. Ano, Padre? Kung wala si Juliet, mabuti ba mamatay na lamang ako? Makinig ka, ngayong gabi, puntahan mo siya sa kanyang silid. Paalam ninyong dalawa ay ang muling halik ng pag-ibig. Pagsapit ng buwang liwayway ay tutungo ka sa Mantua. Doon ka maghintay hanggang ako'y maghanap ng paraan upang kayo'y muling magsama ng walang... Padre! Padre Lawrence! Tago ka. Padre, ako'y may dalang balita para kay Romeo. Padre, hanap ko si Romeo. Si Juliet ay naghihintay ngayong gabi. Ang puso ng dalaga ay namumulila. Huwag kang mag-alala, nurse. Si Romeo ay makakarating kay Juliet tulad ng pangako. Ngunit, sino ang meron ako sa kanina? Di ba, di na makakalayo. Ako'y maupungan na, Padre, dahil ako'y nahanap mo. Salamat, Padre. Buhay ko yung maling isa-isa. Ngayong gabi, magpapaalam ako sa kanya. Mag-ingat ka, Romeo. Ang pag-ibig ang ilaw mo. Ngunit ngayon, mananatili ka muna sa dilim. Magandang araw po. Paris, may magandang balita ako para sa iyo. Nakapagpasya na ako. Ikakasal kayo ni Juliet sa darating na Huwebes. Mahal ko si Juliet. Tagal ko nang inaasa mga araw na iyon. Ngunit, mahal na Ginoo, nais din ba niya akong pakasalan? Hindi ko na kailangan tanungin pa. Ito lamang ang paraan upang may layo ang kanyang pangalan sa kalungkutan at kahihiyan sa pagkamatay ni Tibalt. Kung ganyan ang sitwasyon, hiniling ko na sana'y maging Huwebes na ang bukas. Magtiwala ka, anak. Sa kasal na ito, muling mabubuhay ang aming tahanan. Juliet? Juliet? Anak, bakit nakabukasan yung bintana? Ako na po, nurse. Ako na, naupo ka. Juliet, tama na ang pagluluksa. Ihanda mo ang sarili mo. Sa makalawa, ikaw ay magiging asawa ni Paris. Ina, Ama, hindi ko po magagawa yun. Hindi ko siya mahal. Ano ang sinabi mo? Walang karapatan ng mga anak na sumuway sa kanyang magulang. Ama, patawarin mo ako. Ngunit hindi ko kaya ipagkakanulo ang aking puso. Hindi ko kaya pakasalan si Paris. Walang kabuluhan ng mga luha mo. Ang utos ng iyong ama ay batas. Sungay kang bata ka. Lakas na loob mong harapin ako ng ganyan. Pakakasalan mo si Paris o itatakwil kita. Mas pipiliin ko pa mamatay kaysa ipagkanulo ang aking pag-ibig. Walang hiya. Kahihiyan ka sa pamilya natin. Panginoon, maawa ka. Siya'y bata pa. Manahimik ka. Huwag kang makialam. Kung tunay po kayong ama, bakit niyo ako dinudurog? Hindi ba't ang pag-ibig ay dapat pumili ng sariling daan? Sa makalawa, ikakasal kayo ni Paris. Ayaw mo man o gusto? Hindi! Ama! Pakiusap! Huwag niyo ako itulak sa kasal na yan! Pero saan ang gagawin ko? May asawa na ako. Hindi ko kaya manirahan kasama ng iba. Gusto ko pumunta kay Romeo. Gusto ko siyang bumalik. Ngunit pinalayas na siya, anak. Ano pa ang silbi ng isang asawa kung hindi mo ito malalapitan? Kailangan mong pakasalan si Count Paris. Galing ba yan talaga sa puso mo? Oo, mula sa puso at kaluluwa. Ang nais ko lamang ay makita kang ligtas at masaya. Tama ka. Sabihin mo sa aking ama na ako'y nagkasala sa hindi pagsunod sa kanyang utos. Ngunit ako'y mangungumpisan muna kay Father Lawrence. Anak, alam kong gagawin mo ang nararapat.
Hindi! Hindi ako maaaring ipakasal kay Paris. Romeo lang ang laman ng puso ko. Padre, tulungan mo ko. Ayokong pakasalin si Paris. Mas mabuti pa mamatay na ako kaysa ipagkait ang puso ko kay Romeo. Juliet anak, may paraan. Kailangan maging matatag ka. Kung talagang handa ka na, tutulungan kita. Kung ito'y lason at hindi tulog, mamamatay kaya ako ngayon? Ngunit kung hindi ko ito inumin, bukas magiging asawa ko ni Paris. Mabuti at darito ka na, Paris. Ayan, may isang sa katuparan na natin ang ating pangarap. Isang kasal na maghatid ng dangal at kapayapaan sa ating pamilya. Sa karangalan na maging kabiyak ng inyong anak, si Juliet ay para sa akin lamang. Kung alam niyo lamang, Ginoo, kung ano ang dinadala ng puso ni Juliet. Tumahimik ko, baka marinig ka nila. Ngunit kawawa naman si Juliet kung wala siyang magagawa. Handa na ba ang lahat? Ngayon, simulan na natin ang banal na seremonya. Juliet? Anak, halika na. Gising na. Juliet? Anak, tara na. Araw ng iyong kasal tayo maganda na. Juliet? Juliet, bakit tantong nantok ka pa? Juliet? Madam? Anak ko, bakit wala kang pulso? Hindi! Hindi! Huwag naman! Diyos ko! Anak ko! Juliet? Anak! Anong nangyari sa'yo? Langit! Bakit mo kami pinarurusahan ng ganito? Juliet, anak! Juliet, anak! Hindi, Juliet, mahal ko. Ayaw mo ng ating kasal. Ngunit bakit? Juliet! Bakit ngayon pa? Sa araw na iyong ligaya? Romeo, may dala akong balitang hindi ko gusto ang narinig mo. Ngunit kailangan ko sabihin. Ang minamahal mo, si Juliet, siya'y pumanaw na. Anong pinagsasabi mo, Baltasar? Hindi totoo yan. Kaya bawiin mo ang sinasabi mo. Kaya't huwag mong lokohin ang puso ko. Siya'y aking hininga. Siya'y aking buhay. Nakita ko siya sa kapuntod ng Capulet. Nakahimlay siya. Ang mga kampanay, nagpatunog ng pagluluksa. Romeo, wala na siya. Hindi. Huwag mong sabihin wala na siya. Kaya iwanan mo na ako dito. Iwan mo ba ako? Sa gitna ng dilim na ito, ako'y nag-iisa. Sa kamatayan lamang ako makakapiling ng aking mahal. Sa kamatayan lamang ako matatahimik. Hahabulin ko siya hanggang sa kabilang buhay. Hanggang araw, ikaw ba ay mayroong lason diyan? Isang patak na kayang tapusin ng mga tao. Bawal itong sa batas ng mantua ang magbenta ng ganoong kamandag. Mas mahalaga ba sa iyo ang batas? O ang pilak na magpapatigil sa iyo ng gutom? Narito ang mga salapi para sa iyong kaluluwa. Narito ang lasong binuok. Umnong ka at babagsak ka gaya ng tupla. At ikay kaagad na mamamatay. Mas mabuti, dahil ang lason na ito'y magiging matamis sa aking dila, kung sa mga labi ni Juliet ang mamamatay. Romeo, ano ang iyong binabalak? O Diyos, gabayan mo siya, sapagkat ang kanyang landas ay puspos ng dalamhati. At sino ka ba para pigilan ako? Romeo! Yan, nakapot mo ba ang sul kay Romeo? Patawad kapatid, araw ako ng pesteng kumalat. Hindi ko siya naabutan, hindi ko naabot ang sulat.
Hindi, Diyos ko, kung ganon mawawasak ang ating plano. Father, tulungan mo. Ayokong pakasalan si Paris. Mas mabuti pa mamatay na ako kaysa ipagkait ang puso ko kay Romeo. Juliet anak, may paraan. Kailangan maging matagal ka. Kung talagang handa ka na, tutulungan kita. Nawawala ako. Mas piniling ko mamatay kaysa wala si Romeo. Wala nang oras. Ako na mismo ang pupunta sa libingan ni Juliet bago pa mahuli ang lahat. Bakit narito ka? Sabi, ang libingan ng mga kapot hindi para sa iyong yaka. Mahalaga pa ba ang pangalan ko? Patay na ang aking mundo. Dumating ako para makita ang aking Juliet. Kaya paraanin mo ako. Juliet, siya dapat kong maging asama. Hanggang ngayon, at sa kamatay niya, gugulin mo pa rin. Narito ako para hindi makapaglaban. Kung ganon, hadlang kita. Hindi mo ako mahahadlangan. Sumalangit ka nawa. Hindi na magtatagal ang pumatay sa'yo. Buhay, paano mananatiling ganito yung ganda? Hindi kamatayan man. Hindi ka kaya gumisap. Hayaan mo ako ang muling kayakap ng salamin. Ito ang lasa. Hindi bilang wakas. Hindi tulay. Sasamahan kita sa walang hanggan. Sila ba ang langit? Kung gano'n, dapat kanino ko pa ito nito. Romeo! Hindi! Ano ginawa mo? Juliet, Romeo! Bakit hindi ka nagtira ng patak para sa akin? Pero, narito ang iyong mga labi. Baka may bakas pa ng lason. Hindi sapat. Ang espada mo magiging daan. Diyos ko, anong nagawa ng ating kapalaran?
wala nang iigit pa sa pagbibigan ni Romeo at Juliet at kailanman hindi na ito mauulit. Anak ko, patawad! Patawad ko, hindi ko narinig ang iyong tinig! Montague, masyado ng dugo ang nabuhos. Kung ang ating mga anak ay nagsakripisyo, hayaan ang kanilang pag-ibig ay maging tanda ng kapayapaan. Romeo, anak ko, hindi kita nayakap sa iyong huling gabi. Ngayon, yakap ko'y wala na silbi kundi luha. Kapulit, hindi ko ang lumalis na ang aming pag-ibig. Hayaan nga rin po ang ibig. Ito ang kapalaran